days. Sa parking lugar sa pagparada natin, may bago pong ilaw doon. Salamat po sa pamumuno ng ating owners. Binigyan po tayo ng spila po ng isang poste at ng ating barangay updates po ng ilaw po para sa ating passion day. Sa mga isang regular po nandiyan yun. Okay? And, okay. Yung exam po na tatlong tanong po, yung alam mong sagot, pakitaas namin yung kamay. Okay? At ang regalo po natin, again, novena kay St. Jude, ay malapit na po ang kanyang novena. Tapos may naka-insert po Medal of St. Benedict, a blessed Medal of St. Benedict na bigay po ng mga madres ng St. Jude. Okay, unang tanong. Tasa kami kagad, nakakalam. Saan aklat ang ating Ebanghelyo last Sunday? From what book was the Gospel last Sunday? Nasa kamay. Book of Mark. Very good. Palapag po natin. Okay, next question. Kung natatandaan po niyo yung homily, may kinuwento ko isang bata na nakita nung sinundo po ako ng mga kaibigan ko, tapos nag-park kami sa isang gasolinahan, tapos ako nag-ibigenta kami, may tatlong bata, at isang babae nandoon, nakatingin dun sa chicken wire, naghihintay ng pagkain. At hanggang umalis kami, bumababay sa akin. Tanong, ano ang pangalan ng batang iyon? Basta yan, kaya yan. Naninigay sa kanang natin. Iba. Ano po? Sino nakakalam? Tasa kamay, kung sino sumagot. Dali, anong pangalan ng bata kung sa kwento ko? Anak? Dali. Anak? Bigit. Ha? Walang pangalan. Nakalimutan kong itanong. Tama. Palakpakan ko na. Walang pangalan. Yun ang pagkakamali ko. Hindi mo na itanong. Walang pangalan niya. Anyway, last question. Ayon sa ating pagbabahagi ng last Sunday, sino ang pinakadakila sa kaharian ng Diyos? Taas kamay, sino ang pinakadakila sa kaharian ng Diyos? Ay, iba naman. Ayun, yung bata. Ay, pasensya na. May bata ko, yung bata ko na nakita ko. Sorry po, sa susunod. May nakita kong bata doon sa likod. Sino ang pinakadakila sa kaharian ng Diyos? Ano na? Yung mga bata! Very good! Tunampakan po natin. Salamat po. Actually, yung isa kakong sagot na hinintay, yung pinakadakila, yung tinatanggap niya na mayroong mas dakila kaysa sa atin. Maraming salamat. Magsitayin po tayo. Lolo, pasensya na. Sa uli mga bata. Okay, we offer our other intentions and ask Mama Mary to bless us as we pray to her. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Our Lady of the Most Holy Rosary, Pray for us. Saint Jude Tadeus. Pray for us. At ito po ang assignment natin next week. The whole week po, bawal i-mag-system. Okay? Alam, mag-system. Okay. And then, a second assignment po, is mag-system. Mag-system. Okay. Anyway, pinabungalan. Ang second assignment po, I would like to ask you prayers. Please pray for Among Ed. Okay? Please whisper his name. Kanina po umaga, update, after the first mass, may nag-text na po sa akin na kaibigan ni Among Ed, kaibigan po natin, nag-uusap na si Among Ed at si Among Sento kahapon. At nagpiyakan na lang silang dalawa. So there is hope of a better decision than the end. So ipagdasal po natin.